courtesy resignation. Actually, inaantay ko na lang ngayon yung gagawin na format ng Camp Crame para uunahan ko na ang sa NCRPO. Pipirma na ako para lahat ng mga opisyal ko pipirma din para dito sa clamor ng ating SLG at ng ating Chief PNP. Sir, hindi ho ba kayo nababahala? Halimbawa kung magko-courtesy resignation kayo, ano mangyayari sa NCRPO? Ano mangyayari sa districts ho natin kung magsasabay-sabay ho kayo na mag-submit ng inyong courtesy resignation? Sa totoo lang, kung ang tanong niyo nababahala ba ang tanong mo? Siyempre, pag tinanggap, I'm deemed resign. Pero ako'y naniniwala na hindi naman mga bobo itong ating SLG sa ating Chief PNP. Para pirma lang ng pirma na kung alam natin na wala namang kinalaman sa illegal na droga, bakit ka pipirma? Kaya ako naniniwala, kaya ako susuportahan ko to. Sir, kumusta? Kasi ako alam ko, hindi ako involved sa illegal drugs. Kaya ako naniniwala. Kaya I will support SLD and our GPNP. Same with your colonels here sa harapan po natin. You have your trust and confidence para sa kanila. Sagot, mga Colonel, General, naniniwala ba kayo kay SLG saka kay GPNP? Yes, sir! Yan. Yan na muna, sir. Okay, thank you, Paul. Let's move to Ms. Faith Del Mundo of TV5, ma'am. Hi, sir. Good afternoon po. Sir, you've mentioned na you will support po yung sa courtesy resignation and you will file din po, di ba, yung courtesy resignation. Does it go with everyone here po? And how many po ba are we expecting? Is it from the NCRPO lang po? Or from colonel to generals here? Or sa tingin nyo, sir, ilan po ba? Sa napagkasunduan nyo, since you will already have your meeting po, di ba, sir, kanina. So, is it talagang solid na decision po ng buong NCRPO? Hindi ko alam yung ibang region, pero ang akin dito sa NCRPO lang, more or less mga 67. We are all 67 in NCRPO. Mga third level po yan. Pero siyempre, wala itong persahan. Nasa kanila yan. Basta ako nga, sabi ko nga sa inyo, ulitin ko ulit, bilang regional director ng NCRPO, sinusuportahan ko to. Ngayon, kung sila magpirma din, in short, sinusuportahan din nila ako. Ganun lang kasimple. Ngayon, yung iba, kung ayaw magpirma, okay lang yun. Wala nang problema, wala nang persahan dito. Kaya lang sa ngayon, bago kayo pumasok, palagay ko 100% pipirma yung mga tao ko lahat. Opo. Sir, you've mentioned 60 to 70, sir. So, yung 60 to 70 na yun, sir, we're expecting na they will file the courtesy resignation po. Magpa-file sila ng courtesy resignation. Everyone here in the room po ba? Opo. And, sir, yes, and Secretary Abalos mentioned also na meron na po silang listahan ng mga police na sangkot with the illegal drugs. Do you also have that names din? Or would you also rather talk to them or yung sa mismong Do you have the idea, sir, kung sino-sino po yung mga sangkot po dun, sir? Thank you po. Hindi ko masagot yan, kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung sino yung mga nasa listahan na yan. Hindi ko alam, baka nandyan ako Hindi namin alam, wala akong alam. Ngayon, kung mabigyan kami ng copy at merong personnel na nasa NCRPO, siyempre kakusapin ko yan kung ano ang plano niya sa buhay. Ganun lang kasimple. Thank you, sir. Thank you, Ma'am Faith. The last person to ask question is Ms. Marlene Padiernos from Bombo Radio. Hi sir, good afternoon po. Sir, on my part po, matanong ko lang, ano ho yung nararamdaman po ninyo ngayon na, sabihin na natin, may mga nakita, may mga nalaman ang DILG na sangkot sa illegal na droga. Ang dating ko ngayon na lahat ng colonel at saka general
ay pinagsusumitan ng courtesy resignation. Ano ho yung nararamdaman po ninyo ngayon? Na parang generalize yung Philippine National Police pagdating po dito. Sa totoo lang, ang tanong mo kung ano naramdaman ko, Yes po. hindi ko na alam. Basta ang alam ko lang, bilib ako kay SILG at naisip niya to. Personally ako, sino bang matutuwa, di ba, na meron pa akong 2 years sa serbisyo, tapos halimbawa, i-accept yung aking courtesy resignation, may 2 years pa ako. Siyempre, di ba, kahit na paano, hindi ko pa nga na-consult yung aking family. Nag-decide na ako ngayon na I will sign the courtesy resignation na yan. Natutuwa ako. At may ganyan pa palang tao na concerned about the situation of drugs in our country. Sir, hindi ho ba parang sumama or nagkaroon kayo ng agam-agam sa hakbang na ito? Kasi ang nabanggit po ni SILG kanina, shortcut ito ng internal cleansing sa pambansang pulisya. Kung meron na po kasi silang listahan, sir, ng mga tao na involved sa illegal drugs po, ano ho ang inyo pong tingin doon? Tama lang ho ba na shortcut? Meron naman po tayong tamang process po dito po sa pagtugon po sa illegal na droga, sir. Tawagin ko yung aking DRDO para sagutin. Pwede? Sige po. Thank you po. Very clear naman po kanina yung sinabi ni SILG na ini-invite ang lahat para sa courtesy resignation para ma-shortcut na lang natin. Di ba? Kasi if we go to the process, masyado matagal at saka yun na nga, tedious at it will go along process. Kaya ito yung challenge niya sa atin. At kaya naman kami ay we are all one dahil naniniwala kami na kami ay hindi involved sa droga. At nabigyan din kami ng assurance. Pag alam nyo na hindi kayo involved sa droga, they will not simply approve yung courtesy resignation natin. Yan po ang nagpapalakas ng loob sa amin dito lahat. Kaya we are one in saying na we support and we are really bent on signing the courtesy resignation dahil alam namin sa sarili namin na hindi po kami involved sa droga. Okay po. Thank you, Ma'am Marlene. May pahabol pa po na isa. One quick question lang from Mr. Ariel Fernandez of Manila Bulletin. Ariel Fernandez. Yes, sir. Good afternoon po, sir. Sir, pwede po kayo klaro lang po kung ano naging convincing power ni PNP Chief Azurin sa inyong pagsuporta nito? Pwede kong tawagin yung aking ng DRDA, Jerry Hidalgo. Please answer. Although wala ako personally dun sa krami kanina, it was only relayed to us by our regional director. Yung mga tough decision na ganito, hindi naman to ora-oradang ibinababalang o pinag-iisipan ito. With the involvement of several PNP personnel in illegal drugs, it was a very drastic decision made by our Chief PNP to purge the PNP from those personnel who are involved in illegal drugs. So, in this process, we are required to, as appealed by SILG, we are required to tender our courtesy resignation. So, with this process, we are submitting ourselves for further assessment and evaluation. It goes to show that we do not have any involvement of in any illegal drugs. So, malinis ang konsensya namin. So, we are submitting ourselves also to the wisdom of the Chief PNP and SILG. Thank you. Sir, nationwide po ba ito? Pagkakaalam po ninyo kung ma-inform lang kami tungkol dito sa lahat po ba ng mga pulis sa buong Pilipinas? As mentioned by SILG, lahat po ng may ranggong police colonel hanggang lahat ng general kasama po rito. Okay, thank you very much, Sir, Sir. mensahe na lang po ninyo dun sa mga drug syndicate na mukhang tuwan-tuwa sila ngayon.
Ako naman magtanong, ha? Full Colonel Gutiyog, saan ka? Makati. Ano masabi mo? Aking po masasabi, ako po si First Colonel Eduardo Gutierrez, COP ng Makati. Ang aking masasabi, para maanuhan natin itong agam-agam na may involved na drug personalities na mga colonel at general, I will support yung resignation na sinasabi ng SING, ating Chief PNP at ang ating regional director. So, yun ako. At nakita ko naman dito na kami lahat dito sa SRPO ay walang involved na illegal drugs. Thank you. Okay. Director, Northern Police District, ano masabi mo? On the part of the Northern Police District, I fully support yung wisdom ng ating SING dahil alam nyo, once and for all, matapos na to. At least I myself, meron sa meeting, I'm leaving myself for investigation, assessment. Para at least once and for all, ma-clear na. And yung iba pa dito na mga officer na talagang involved, at least once and for all, na-investigahan talaga at maayos. And on the part of the Northern Police District, I directed ready all my full colonels to fully support this endeavor na binigay sa atin ng SING, ng Chief PNP, and of course, ng ating regional government. Maraming salamat. Thank you very much, sir. There being no more questions, that ends our press briefing. Thank you very much, our friends from the media. Once again, good afternoon and mabuhay po tayong lahat.